Welcome back to my channel YouTube. Panibago na ng video mga viewers. Tingnan natin kung ano itong ginagawa niya. Isang na call. Hindi lang ang isang call. Di ba na Lipson call? Isang na siya. Ha? Isang na siya. Di ba na Lipson? Lusong na yung lubukanag. Saging. Lusong? Siya call. Mura na dagan pa. Yung mga viewers mga lusong Isa maning isa. Kalabasa. Kalabasa ni. Tanaw na to mga viewers ang sulod. Sa sulod sa ilalim. Wow, nindota Kalabasa, kuanan pa din siya, kurtihan pa rin. Mga viewers kalabasa daw ni, kurtihan pa daw ni daw. Baga kayo. Muna mga viewers, ilang ginabuhat diri Ngayon ang tronahan. Pinanaal na ba na pagkahamis guys? Ilang turno. Mga viewers, daghan pa kayo bato ng lusong Sunod i-video na ko, sunod abangan nyo mga viewers kanang magturno sila kung unsaon pagturno. Salamat kayo mga viewers. Dire ra ko tabak ng video akong samputlon kay may trabaho sa ako kay para maka-income po ko gamay. Salamat kayo sa paglantaw niyo. Bye bye.